center sila. Sa Victor niya, makaya mo kung nagpa-refer siya sa madunga kay private lagi. Dito sila nagkuhan na pag dako daw yung bayaran, mag-inasara mo kung 20,000 nila bilang bayaran kay para lang silang anak. Safety mga bata paggawan, pero mga 2 days, ikuha ko sa itong sakit man, sakit yun siya, mga hinat-hinat kay yung sila nag-expect nga na may kabutinang anak, ihinggit sila nga. Kung unta mo yan ako anak, isang pa daw pila ng bayaran. Pero kung hindi ako ito nga, kung pag-work hindi rin sa ginuti nga, di para sa inyo ha, kay di nagigit ang kwarta may makapugong sa tinabuhi sa tao. Kaya sa pag dagan mo kwarta na nga, di nagigit ang makuha kaya ginubi na sahib sa tanan. Sakit di nagigit niya tanan kay ano lagi na, hindi siya mag-expect, ikaw pa kanta niyang anak. Mo ito nga, sa kanya yun magawat mo gid na siya, kaya walang gid na namin na yun. Gahapon na sila yun, ulo na sila ng gising, may nawala. Muna, matigulang mabata mong yun, huwag yung makapukong kung sa taulas ko ang sa hindi na yun, muna, natin yung mga kumatangin. Ako ibalik mo